Hello Hubbers! Welcome to my hub. Sa channel na ito, nagbibigay ako ng mga life hacks, tips, and reviews that can make life a little better. Para di mo ma-miss ang aking future uploads, click subscribe and hit the notification bell below. Maaring ikaw ay nanonood ng video na ito kasi nagpaplano ka na kumuha ng motorsiklo at gusto mong makasiguro na tama ang iyong desisyon. Kasi alam naman natin na ang pagkuha ng motorsiklo ay isang investment din yan, di ba? At may malaking impact sa ating budget. Kaya dapat pinag-iisipang mabuti. Ang tawag natin dyan ay due diligence. Pero kung kaya mo naman na kumuha ng motor in cash, di mo na kailangan ang video na to. Kasi ang vlog na ito ay para doon sa walang kakayahang mag-cash ng motor. Kagaya ko. Sa pagsasagawa mo ng canvassing, ano ba ang hinahanap mo? Normally, ang mga ito lang naman ang makukuha natin. Nandyan ang cash price, down payment, amortization, payment term, at rebates. Kaya, paano natin malalaman kung alin ang the best choice? May isang bagay lamang na dapat niyong hanapin. At yan ang ibabahagi ko sa inyo sa vlog na ito. At sasabihin ko yan ngayon na. Ano ba ang dapat mong hanapin bago ka kumuha ng motorcycle installment plan? Ang sagot dyan, alamin mo ang APR. Kasi, the lower the APR, the bigger your savings on interest. Kaya lang, doon sa 5 impormasyon na makukuha mo, ay wala doon ang APR. No problem. Mula doon, makukuha mo ang APR. Di na kailangan ng calculator dito kasi gagamit tayo ng Excel. In the description below, I will share the link to this Excel file. Ang formula na ating gagamitin, Hubbers, ay ang amortization formula. Ito ang mukha ng formula na yan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano kukunin ang APR gamit ang Excel. Kung titingnan nyo ang amortization formula, wala dyan ang hinahanap natin na APR. Ang nandyan lang ay ang R, or interest rate per period. Luckily, ang APR ay connected sa R in some way. Kaya lang, complex pa rin ang formula. Sinubukan ko nang isolve ang R pero di ko talaga makuha. Kaya magkasya na lang muna tayo sa trial and error. Para mapadali, gumawa ako ng table. Sa left column, nandyan ang description at sa right column naman, dyan tayo mag-input ng data. Pero dyan lang sa orange cells. Pagkatapos nating mag-input dyan, titingnan natin kung tama ang sagot dito sa gold cell. Paano kukunin ang APR gamit ang trial and error? Kukuha tayo ng sample loan. Ang sample na gagamitin ko ay ang aking SSS loan. Ang principal amount nito ay 17,500. Yan ang nakuha kong loan amount. Siyempre, ang number of periods ay 2 years. Ngayon, dito tayo mag-trial and error sa APR hanggang sa makuha natin ang tamang sagot dito sa monthly amortization. Ang monthly amortization ng aking SSS loan ay 808 pesos. Subukan natin ang 25 na APR, malaki pa. Subukan natin ang 20, malaki pa rin. 15 kaya, ngayon 10. Yan, pwede na yan, malapit na yan sa 808 pesos. Dito natin makikita na ang SSS loan pala, ang APR niya is 10%. So far, yan ang pinakamababang APR sa mga loans na nakita ko. So yan ang pagkuha ng APR. Paano kung may down payment? Kasi normally ang motorcycle loan ay may down payment, di ba? Ang sagot dyan, halos the same process lang. Ang mag-iiba lang ay ang principal amount. Pag i-deduct mo ang down payment mula sa original price, makukuha mo ang principal amount. Then trial and error ulit. Kukuha tayo na example. Ang gagamitin ko na example ay ang aking motorcycle loan. Ang kanyang original price ay 108,680. Ang down payment ko ay 7,600. Kaya yan na ang ating principal amount. Ang total number of payments, syempre ay 36 months kasi 3 years. Ngayon dito tayo mag-trial and error sa APR. Ang monthly amortization ko sa aking motor ay 4,780. So ano ang ating APR? Magsimula na tayo ng trial and error. For example, 30%, maliit siya. Gawin nating 35%, maliit pa rin.
Gawin nating 40%. Mas malaki siya. 39. Hindi pa rin. Gawin nating 38. Maliit lang siya ng konti. Halimbawa, 38.5. Halos pwede na yan. Subukan natin 38.6. Ayun. So, tama ang sagot. Ibig sabihin, ang APR ng aking motorcycle loan ay 38.6%. Kaya ang isang learning natin dito, kapag nagbigay tayo ng down payment, bababa ang principal amount. Ibig sabihin, liliit ang ating utang. Maaring iniisip natin na mas mabuting pahabain ang payment term para mas maliit ang amortization. Pero tandaan natin, kapag hindi nagbago ang APR, lugi ka pa rin in the long run. Bakit? Ipapakita ko sa inyo. Kung titingnan mong mabuti, sa loan na ito, ang kanyang payment term ay 36 months or 3 years. At makikita mo sa ibaba, ang total interest niya ay 71,000. Paano kung pahahabain mo ang payment term para bumaba din ang monthly installment, monthly amortization? Subukan natin. Gawin natin itong 4 years. Kaya magiging 48 na yan. So kung titingnan mo, lumiit nga ang kanyang monthly amortization from 4,700 naging 4,100. Kaso, lumaki naman ang total interest niya from 71,000 to 98,000. Kaya hindi magandang idea yung pahabain ang payment term para lang bumaba ang monthly amortization. Kaya tandaan natin, Hubbers, the longer the payment term, the bigger the interest on the loan. Kaya sa inyong comparison shopping, ang impormasyon na dapat niyong alamin ay ang APR ng motor na gusto niyong kunin. Nagsagawa ako ng isang experiment. Nag-ikot ako dito sa amin at pumunta ako sa 4 na motorcycle dealer. And the result of my experiment is hindi naman masama. Eye-opener lang. And I will show you now the result of my experiment. Pumunta ako sa company A, B, C, at D. At dalawang klaseng motor lang ang tiningnan ko, Raider 150 at saka Sniper 150. Ang pareho lang sa 4 dealers na ito ay ang payment term na 3 years or 36 months. Titingnan na natin ang APR. Sa company A, ang kanyang APR ay 49.4. Sa company B, ang isa ay 45, ang isa naman ay 45.1. Halos pareho lang. Sa company C naman, ang isa ay 46, ang isa ay 46.2. Pero sa company D, ang isa 54.5, 53 at saka 53. Kaya ngayon, pwede na tayong gumawa ng conclusion na ang APR ay halos constant yan sa bawat dealer. Kaya ang lesson na gusto kong ibahagi sa inyo ay hanapin nyo talaga ang dealer na may lowest APR. Kahit 1% difference lang yan, malaking epekto na yan sa interest for the whole duration of the loan. Kaya, base sa aking ibinahagi sa inyo, the bigger the APR, the bigger the amount you pay on interest. And here's a big tip. Do not apply for a motorcycle loan just because approval is passed. Tingnan nyo talaga ang APR. Sapagkat medyo mahaba na ang vlog na ito, I will continue the discussion about amortization in the next video. I will share shortcuts for computing the APR and some tips to save more on loan interest. So if you find this video helpful, please support my channel so I can publish more helpful videos like this. Just click subscribe and hit the notification bell below. I would greatly appreciate them. If you have clarifications or reactions, just leave me a comment and I will answer them one by one. Thank you so much for visiting my hub. See you in the next video.